Hey guys, mananghalian tayo guys. Dami ba ng laman? Hey! Pagkain ko kayo ngayon. Saan ko kayong ganito? Hey! Isa kayo ngayon ano saan? Yung plato. Platito ba? Meron naman kami ano guys. Sponsor na naman. Dami guys oh. Sponsor ulam. Salamat sila sa sponsor. Ito tinulang manok yan. Ayan. Diba? Puno. Higop na naman tayo sa sabaw. Oy, ayun miss. Sarap na sabaw. Ayun naman dito. Sponsor. Salamat sa sponsor. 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 Higop tag sabaw. Para kusgan. Para kusgan higop sabaw. Diba? Sabi yung anggulo. Di mo kita ang anggulo. Kaya mababa lang memory na itong cellphone ko na ito. Ipapatayin mo lang mamaya. Kasi mamaya. Pag di mo yun nyo, mawala. Mawala yung video mo. Sayang. Sponsor ulit. Tama sila. Sponsor sila. Akot. Okay, ini kan bang. Tumigil ka dyan? Makain pa ako. Sponsor ah. Ako nga? Araw sponsor. Busog. Busog sa bang. Busog. Tayo. Ayan. Bulag. Saging. Ako na yung saging nga. May nilaga pa yung saging. Sir, salamat. Sponsor, diba? Pag 5 minutes na, kakain ko na yan. Akin pa. Hindi siya ma-upload. Ang sakit ko. Sobrang taas. Ang sakit ko ah. Dapat yung anak ko ano first. Ganyan ka-high-tech yung cellphone ko. Commercial lang. Ano pa mga pambili? Pambili niya ako. Yung cellphone na iPhone.
lang eh. Wala pa may pambili yung iPhone. iPhone mo na. Patayin ko muna lang kasi sayang to. Hindi ma-upload. Wait mo na.